Masangit ganay mo. Imo na po nang isangit? Ang isa, imo. Berliap. Biasa berliap. Dito, ipadok dito, dito pa. Ano may kumatri? Ikaw, kaya pa nimo? Ayaw lang kayo bukat kayo ka makuyapan kay Kurma. Dala ko. So, energetic yung duwa oh. May ba? Gawin lagi ng duwa. Tulog dito nang sa bus ba? Ayaw lagi. Hindi ka mo
gini sa Binto Dre kay sa kanan man gini. May kapoy ko. Every day? Di ba? Kapoy gihapon siguro. Diba? Actually, kung kuan tuyo ani, sa kadiri ang nawgan ni dito sa ubos tuyok. So, ay simple media na lang eh. Sabi ito, tumasa sa bigas. Wala pa may kapot niya sa katong gikan diri. Doalnara. Import ka mo ito. Nakakata sa bato. Hindi ka po eh. Sabi, ikaw pa mo. Wala pa mo. Kapoy. Unsa ka kapoy? Lugar. Wala ka gigutom? Lewatong. Kaon na imong kuno mas malo. Sayang. Ikaw kapoy ka? Hilig di kag selfie, mag-Instagram ka, hilig kag selfie. Pangalan na niya sa YouTube. Kaya una nang daghan. Mga tao, may tinuod ni. Balik pa ka? Mapapicture ka. Check out it. Pagsilipin na. Di man to smile. Di smile. Anong tuklo doon man mo sa sala nila? Sige, ayo.